Dalawang drug personalities ang matagumpay na naaresto ng mga otoridad sa anti-illegal drug operation sa Barangay San Francisco, Iriga City, alas 4:30 ng hapon nitong Biyernes, Oktubre 3. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia ang mga sospek na isang 23 at 27 anyos na lalaki, kapwa laborer, residente ng lungsod at kabilang sa street-level drug personalities sa lungsod. Batay sa ulat, isang concerned citizen ang tumawag sa 911 at ipinaalam ang ginagawang pagrerepak umano ng illegal na droga ng mga sospek. Agad naman na nagkasanang operasyon ng pulisya at doon nakumpirma na lehitimo nga ang sumbong. Kasama sa mga na-recover sa posisyon ng mga sospek ang 5 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 10 gramo at nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Ito ay mga laborers, mga construction workers. Ito yung kanilang sideline or talagang mas malaki pa daw yung kinikita nila dito sa illegal drugs. Kaya ito yung activity nila. Aminado naman po sila. Nakatakda raw sanang ibenta ang mga nakumpiskang droga sa PNR site ng nasabing lugar. Unang-una, nagpapasalamat po tayo sa publiko, sa ating mga concerned citizens dito po sa Iriga, sa kanilang mga impormasyon sa pagpapaabot sa kapulisan ng mga illegal activities, particularly on illegal drugs. So yan po naging susi natin and we are still encouraging reports sa ating mga kapulisan pag meron pa silang mga information tungkol po sa illegal drug activities dito sa Iriga. Ganun po sa mga ating mga drug personalities. Again, nire-remind po sila ng ating mga otoridad na hindi po kami tumitigil at sana ay sila na ang tumigil mismo ng kanilang mga illegal drug activities para po hindi na sila matulad dito sa nahuli natin na nag-violate po ng ating batas illegal drug. Nasa kustudiya pa ng Iriga CPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.